Jadi nalusik kau sekian, tidak biarkan lagi. Nalusik kau sekian. Haleluya. Oh, haleluya. Coba dunia teman-teman. Nanasan natin, kalimutan natin ito. Dunia teman. Sa Isu Kristo, kasaksian ini. Haleluya. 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 Oh, haleluya. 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 Waktu lagi bisa mengingat tahu. Dahil sa dula ba ng langit kapnologi? Dula ba ng langit kapnologi ka? Dahil sa dula ba ng kapnologi? Haleluya! Haleluya! Oh, haleluya! Haleluya! Oh, haleluya! Sa isang pala, ano na pala yung pag-inolong niya. Sulit yung tanong si Tiyasin magtawa naman. O miswag singlatin. Nangangin singlatin mo at iguya. Nangangin singlatin. Pagpasusi. Ibuwag ni sa atin naman. Kung ano yung kain luwit ng manang rofi. Hallelujah. Nagapalo ng pagod ng doon lumabong ang isang nagkalunan. Oh, lagi sundo ng kapatid. Oh, lumabong. Hallelujah. Hallelujah. Oh, ano ba ang piyasa ng pagkalunan ito para natin? Oh, praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Ito pa ang namin. Hallelujah! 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 Upang hangganin wag masaligin amanay ng wag masahin. Hallelujah, Lord! Hallelujah! Hallelujah! Jesus, Almighty, Almighty, Hallelujah!
Hallelujah. Jesus, ang pag-ibig. Hallelujah. Hallelujah. Diba? Ito pa ang itinamagpili. Ito pa isang nalagay ko na magpili. Ito pa tuloy nalagay ko magpili. Ito pa itanong mo ang sakit. Ito pa sumakiyahin ko kagit. Ito pa ang belahi. Hallelujah. Nung nagkuha. Tuloy-tuloy bantuan. Nakilala niya. Ito pa iso naman ang mga balik. Bantuan kung yakin ko po ay kuhin ng hangin. Hallelujah. Ito pa ang dami. Ito pa ang dami. Ito pa ang dami. Ito pa ang sumakiyahin. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Ito pa ang dami. Ito pa ang dami. Hallelujah. Hallelujah. Ito pa ang dami. Ito pa ang dami. Hallelujah. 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 Section of peace. Namin ang nagkasakit ito pa. Section of peace. Tuloy sa iso ng rola. Nagkikuyan na mabuhan ng kita. Natuhay. Sila ito na natuhay. Yung pongin niya. Hallelujah. Lungsing kita sa ito. Lungsing sa ako. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Oh,